magandang magandang gabi dito sa Saudi ano bali meron akong vlog ngayon ay gusto ko lang po i-share yung yung aking konting kaalaman tungkol sa mga paggamit ng yeast ano po kung ilang oras yung inaalsa ng mga yeast pag naglalagay po kayo ng ng ano na ng... yes doon sa tinapay. For example lang po nato yung si pandesal kasi kadalasan po si pandesal eh, ang... mga bakery sa atin sa Pilipinas o ikaw ay nagbe-bakery bago pa lamang eh kay naguguluhan ano kasi minsan nagmasa ka ng alas 5 ng hapon tapos yung yung yeast eh hindi mo alam kasi kadalasan tantya-tantya lang tayo eh kaya ito, pag nilagay ko to, sakto na to hanggang alas 3 sa madaling araw. Ito, sakto na to hanggang alas 4 sa madaling araw. Pero pag gising mo ng umaga at, nakita nyo yung inyong tinabay, eba, hindi pa maalsa Iba naman po, eba, sobrang laki na. Ano, nagmamadali ka ng pagkapainit ng iyong oven. Tapos pag mo, bagsak na. Agaya nga nung topic natin dun sa ano, mga tips sa pagsasalang po ng mga tasty pandesal sa ka burger buns. Ngayon, konting kaalaman lang ho ito. Ito kasi base ho to do sa mga aking uh, ginawa sa ibang kababayan natin na tinuruan ko dito mag mag bake ano po. Doon lang po sa pandesal tayo muna ano po kasi yun po kasi kadalasan ang na nagiging problema ng ating mga bagong nagpapanaderya. Ano? <coughs> Kung ho kayo ay yung mismong baker, at bago lang kayo natuto, misa maguguluhan ho kayo talaga. <coughs> Ito po. Kung maglalagay ka ng yeast sa pandesal, ilang oras aalasan tinapay? For example lang na sa pinakamaliit tayo na ingredients ng pandesal or sa 1 na harina ng pandesal, ang minasan ninyo, maglalagay ka ng 1 teaspoon no one teaspoon na yeast ano yung instant yeast ano po yung mabilis ngayon hindi na ako kasi bihira na ako kasi gumagamit ng yeast yung dry yeast na na pinapaal pa sa tubig ano po pinapaal sa tubig bihira na ano po yung gumagamit noon nung araw ganun po yung ginagamit namin minsan man ang problema doon is minsan hindi umaalsa na ano po hindi po umaalsa kasi lalo pag naluto yung yeast doon sa nilagay mong tubig, yung palang tubig nilagay mo ay sobrang init o sobrang lamig. Ganun. Minsan ho, namamatay yung yeast. Ngayon, dito tayo sa instant yeast, instant yeast yung yeast. ginagamit nila yung angel, yeast, yung sap instant, ganyan. ah uh, for example, yun nga, one port na harina. Nagmasa ka ng pandesal na port na harina. Nilagyan mo, nilagyan mo ng 1 teaspoon na yeast. Yung po, kadalasan, depende sa panahon, ay good for 2 hours or 1 and a half hours po yun aalsa. Ano? Naglagay ka ng 1 teaspoon. Ngayon, kung ikayo naman ay magdalaglag ng harina, dun sa iyong Pandisal, ay eh gagawin mo siyang kung magmamasa ka ng <coughs> excuse po ulit pandisal na one and a half kilo ilalagay mong yeast ay one teaspoon pa rin ano aal siya sa ng mga three hours or three and a half hours ano kasi nagdagdag ka ng harina pero hindi ko nagbago ng yeast hindi mo mamimit yung ganong oras na gusto mo ano ngayon for example naman ulit Pangatlo, example, kung magmasa ka ng 750 grams na harina, no, nilagay mong yeast ay 1 teaspoon pa rin. Aalsa yan ng 4 hours to 4 and a half hours. Kuha. Ngayon, ibig sabihin, hindi nagbago yung ano, mong yeast mo. Pro hindi nagbago yung yeast mo, tapos eh, nagdagdag ka pa ng harina, ganong oras yan. Tapos ganito ulit, kung magmasa ka ng isang kilo, one teaspoon pa rin ang nilagay mo, aalsa yan ng mga five and a half hours or six hours. Ano? Depende pati yan. Depende yan sa masa ninyo kung malambot o matigas. Ano? Kasi once matigas, eh, mabagal ang alsa. Pag malambot, mabilis ang alsa. Ano po? Ngayon, ganito naman Kung tama yung iyong masa, tama yung alsa Misa naman nagkakaroon ng problema Depende po naman sa panahon For example, ang init-init ng panahon Nagmasa po kayo ng pandesal Ang lambot-lambot naman Abaho, pag gising ng umaga Talagang iyong inyong tinapay ay mabilis mabilis po kayo yung paglaki ini-expect mo ng 3 ng 3 baka alas 2 pa lang al na yung, yung, tinapay ano po kaya make sure na tignan nyo rin po yung klima ng panahon kung mainit talaga at maalinsangan sa gabi yung pong tinapay ninyo is mabilis umalsa Tapos po Tas ang lambot pa ng masa ninyo ngayon kung matigas naman yung iyong masa tapos inapakalamig eh, naman ng panahon Anak ko po, asahan nyo po, bago yan umalisa, late na late na po yan, late na yung pandesal ninyo. Ano po, didepende rin po kayo sa panahon, ano. Tapos gagamit din po kayo ng tubig na maligamgam, malamig, ganyan po. Depende po sa panahon. Kailangan po nga po kasi mabalance, ano. Kailangan nyo ring kumutan. Pag humalamig, gumamit po kayo maligamgam na tubig, tapos kumutan po ninyo kung wala kayong profer. Ano po. Ganon po yung strategy na ginagawa para po mamit nyo yung tamang exact ng pag-alsa ng tinapay. For example, ganito po. <coughs> Meron po kasi mga sukat yung ating ano ating tawag dito, ha? measurement. Ano po? Meron po yung tinatawag na 1/4 teaspoon, 1 1 half teaspoon, 1 teaspoon, sunod ho ng tablespoon. 1 1 half tablespoon at 1 tablespoon. For example lang po, ano, ganito. Mahina yung pandesal mo. Nagmasa ka ng 3 kilo, yung pinaka-batch na kaunti mo lang. <coughs> Excuse mo ulit. Ngayon, para ho maintindihan ng maayos, yung pandesal ay 1 kilo, ano po, at maglagay ko ng 1 tablespoon na yeast na po good for four hours po yan. Aalsa. For example, is nagmasa kayo ng tatlong kilo, naglagay kayo ng one tablespoon, one tablespoon, one tablespoon. Aalsa po yan. Ibig sabihin, three tablespoon yung nilagay nyo. Aalsa yan within four hours. Ano po, four hours kasi is hindi na bago yung measurement. Ano po, kuha ninyo. Ngayon, kung naman kayo ay magbabawas kasi nagmasa kayo na for example nagmasa kayo ng alas 6 ng ah, alas 5 na ho ng hapon natapos kayo ng alas 7 ano alas 7 ngayon magsisimula na ho yung pandesal niyo kasi nilagay niyo po yan doon sa raki. ano kung ano po yung una niyo pinaglagyan yun din po yung una niyo isasalak kasi siya yung unang alas for example ganito po alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12. Ilang oras na po yun? Limang oras na. Ano po? Ngayon, ala una, ala una, alas 2, alas 3. Ibig sabihin, 8 hours. 8 hours kayo magpapasa kasi alas 3 po kayo magluluto o mga 3.30. Kasi magpapainit kayo or almost a uh, half hour, 3.30 kayo magluluto. Ngayon, <coughs> ilang bali, ilan po yung ilalagay niyo yung juice? For example, kagaya na sinabi ko is yung tatlong kilo, nilagyan ko ng tatlong tables hours. Ano po? Ngayon, 4 hours sobrang bilis. Ano po? For sobrang bilis. Alasin mo yung isa. Gawin mo lang tatlong kilo ang masa mo at dalawang Tablespoon lang inilagay mo. Ibig sabihin, yung 4 hours na wala. Ano po? Nawala yung 4 hours, yung bilis na 4 hours na wala. Buwasan siya ng yes, pero nagdagan siya ng harina. Ibig sabihin, naalasa po yan ng mga, yung dalawa is ilan po? Yung dalawa, sa tagi isang kilo, ay eh, dalawang kilo is per hours. E eh, nalagdagan ho ng harina. al sa puwi ang eh, mga 6 hours or 7 hours. Ganyan po yung alsa niya. Kasi, nalagdagan siya ng harina eh. Tapos, nabawasan siya ng yeast. Kasi gusto niyong mamit yung tamang tempo doon sa iyong uh, tinapay. Eh, pero, 8 hours yung kailangan eh. Ang gawin niyo bawasan niyo pa ng konti yung inyong ano yung inyong inyong yes gawin niyo nang siguro yung 1 tables yung 1 tablespoon bawasan niyo pa ng konti konti lang yung basta alam yung nabawas wag naman ho yung 1 and a half na tablespoon ang ilagay niyo baka naman po malit kayo ng luto ano po gawin niyo na lang ho, siguro ano mga 1/3 Ganyan. Mga one-third po yung ilagay ninyo. Mga one and then one-third nung, ano, nung one, one tablespoon. Bawasan nyo po siya. ayon po, ibig sabihin, magano siya, mag -me meet siya doon sa gusto nyong oras kung ano oras siya aalsa kasi nga po gaya ng sabi ko sa inyo is yung um, pagko-compute nung yes ay eh, depende po yan sa harina at dun sa uri ng masa na gagawin po ninyo. Kasi yung nga po sabi ko, once ho matigas, malambot, o tama lang, e bawat isa po doon may epekto. Kagaya ng malamig ang panahon, sobrang init ng panahon. O tama yung panahon. Pag tama ang panahon, tama yung yeast, Ganyan. Pag mainit ang panahon, naglolo ko yung yeast malamig ang panahon, ganun din po naglolo ko yung yeast. Kaya ngayon, syempre, nakuha ninyo yung sa tatlong kilo. for example, tatlong kilo ang nilagay nyo ay one tablespoon and then binawa, yung isang one tablespoon binawasan nyo lang ng konti para mag-meet sya dun sa eight hours na pagpapaalsa sa tatlong kilong pandesal. Ano po? Ngayon, kung <coughs> gusto nyo naman po ay 6 kilos na pandisal yung iyong mamasahin i eh, dodoblehin niyo lang po yung is gawin niyo tatlong ano gawin niyo na siyang ano uh, apat apat ganyan o 3 point half, ganoon, ang ilagay ninyo para mag-meet siya doon sa 8 hours na pag-alsa ng inyong pandesal Ah, 'yon lang po yung ma share ko sa inyo tungkol sa paggamit ng yeast doon sa pandesal kasi yung iba naman ho kasi gumagawa ng mga ng mga tasty burger buns at iba pang mga others sa tinapay. Eh kadalasa naman po kasi ah, umaga at mabilisan kaya wala hum problema po 'yan kung lalakasayin niyo yung yeast kasi gising ka naman eh at gumagawa ka. Ang magiging problema mo lang nun, eh kung nagmasa ka, is ang lalakas lahat ng yes. Yung una mong minasa, na uno pa yung pangalawa. Ano? Ibig sabihin, pag nagsabay-sabay yan, at maliit lang ang oven mo, yare ka. Ano? Kuha. Kaya make sure may mga pagitan. Pag nagmasa ka, ay magpaglagay ka ng pagitan. Maglagay ka na dapat isang oras maluto na tong una kong binasa, bago yung susunod kong mamas, uh, uh, isasalang. Kadalasan o kasi yung ginawa-gawa ng iba pag uh, gumagawa sila ng mga tasty is misan para humabilis nagsasabay na rin po sila doon ng iba. For example, do sa tasty gagawa sila ng mga monay, ganyan. Gagawa na po sila ng monay. Ngayon, hindi nila alam na maliit lang yung oven nila. Nagmasa sila ng sobrang dami. Eh, tapos nasabay pa si Mona, isa kasi tasty. Nagsabay sila. Eh, hindi naman kasya sa oven. Kasi yung tasty is, ano, tawag dito, madami. Yung oven, yung, yung oven mo lang ay eh, palagay animan. Tapos nagmasa ka ng tasty na sobra. Sample, nagmasa ka ng tatlong 3 ng ano ng ng tasty ganyan or anim na tray na tasty nagmasaka. ka eh ang laman lang no yung oven ay an, ah, tatlo tatlo ngayon may kasabay na muna yon ngayon syempre yung kasabay mong bonay aalsa na yon ng masyado malaki ano at hindi na ho siya magiging monay para magiging burger buns na siya kasi lalambot na siya at medyo dada pa ng konti. Ano po? Kasi nga, eh, sobra ang iyong masa. Hindi naman, hindi naman po dapat gano'n Kailangan po talaga may pagitan yung bawat pagmamasa. Hindi po kailangan ng abilisan na paggawa o for example, gawa ka ng burger, burger buns bands, sasama mo na dyan lahat yung lahat ng ibang others. po yung gagawa ka na ng mga insaymada, lalambutan mo lang yung masa, maglalagay ka lang ng mga food color para mag-iba-iba yung itsura at maglalagay ka ng ibang mga palamat para mag -ay. Ngayon, syempre, kung maliit nga po yung oven ninyo, ganun yung nangyayari. Kadalasan po ganun yung ginagawa ng mga baker. Minsan, kasasalang-kasasalang, mas inuuna yung burger buns kasi yun yung une si yung matitira eh nao-over na kaya kadalasan yung iba na papansin ninyo ang lalaki ng tinapay nila pero hangin yun laman ganon po yun wala po sila doon sa tamang strategy na tinatawag na batch per batch ano po shortcut po yung ginagawa ng mga ganong baker kasi pag nakapasok kayo sa mga ibang bake shop lalo sa Julie's nakalagay po yan nakamasurement po yan kung ilan yung kaya labasan sa isang kilong harina ayan po naka yan tapos uh, hindi yan basa basa ginagawa ng sabay sabay kasi ginagawa lang po nila isa isa kasi nakalagay yung enzymada yan hindi yung may pwedeng isama yung enzymada sa kayong uh, burger buns hindi nyo pwedeng pagsamahin po yon, hiwalay po talaga siya baliyon yun lang po yung may share ko sa inyo na konting kaalaman tungkol sa pag uh, bebekery, ano, tungkol dun sa yeast at dun sa pandisal na topic natin. Maraming salamat po. Paki-like, paki-share, paki-subscribe, paki-click yung notification bell para maging updated kayo dun sa aking mga susunod na video yung upload Thank you po. Peace.